Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kaloy. Taong 1968, Palawig, Zambales. Itong mga panahong ito, naghahanda ang grupo ni Kaloy na umakyat ng bundok. Bilang mga antingero kasi, tungkulin nila ang manaliksik sa mga kabundukan kapag sumasapit ang Semana Santa. Ilang dekada na din nila yung nakagawian, kung kaya't lahat ng bundok na nakapaligid sa kanilang lugar ay bistado na nila. Para sa kanila, parte na lamang yon ng kanilang ehersisyo kung saan malaki rin ang naitutulong nito sa kanilang katawan. Magmula pagkabata, namulat na talaga siya sa mga lihim na karunungan. Kagaya niya, ang kanyang yumaong ama ay isa ring ganap na albularyo sa kanilang lugar. Nang mawala ito, minana niya ang lahat ng karunungan nito maliban sa mga mutya nitong nakabaon sa katawan. Ayon kay Kaloy, napakalakas ng ama niyang yon. Kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan, nasisipat niya yung lumalabas sa kanilang bahay para lamang makipagbuno sa mga dumaraang kalabaw sa kanilang lugar. Kapag natatalo yon ng kanyang ama, magpapabalik-balik ang kalabaw na yon sa tahanan nila hanggang sa dumating ang isang araw na magluluwa yon ng ngiping. Ang ngiping iniluwa nito ang binabaon naman ng kanyang ama sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Naniniwala rin si Kaloy, hindi lang 2 ngipin ng kalabaw ang tanga ng ama niyang yon sa kadahilan ng mag-iisang dekada niya na itong ginagawa. Noong mamatay nga ito, hindi niya yon nakita ang manghina. Basta nadatna na lamang nila kinaumagahan, payapa na yung nakahimlay sa higaan. Ang iniwang memorya ng ama ni Kaloy sa kanya ang mas nag-udyok pa upang maging isa siyang malakas na antingero sa kanyang pagtanda. Dahil dito, kagaya ng iilan, hindi na niya pinili pang bumuo ng sarili niyang pamilya. Masaya naman siya kahit papaano, lalo pat may mga kapatid din siyang handang umalalay sa kanya. Sa pagsapit ng buwan ng Semana Santa, unang araw pa lang, tinipon na niya ang kanilang grupo. Nga pala, binubuo sila ng 4 na antingero. Bawat isa sa kanila, kanya-kanyang elementong pinangangalagaan. Kay Kaloy, pinapangalagaan niya ang elemento ng hangin kung saan ang iilan sa kanyang mga mutya ay nahanay sa kapangyarihan nito. Bagaman puro lang yung proteksyon at hindi yun gaanong pangkumbate, wala itong kaso sa kanya. Naniniwala siya, hindi naman sila makikipagdigma, bagkus ay kumukuha lamang sila ng mga biyaya para maprotektahan ang mga mahal nila sa buhay kung yon ay lubos na kinakailangan. Sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi pakiramdaman ng mga kabundukan na nakapalibot sa kanilang lugar. Ginagawa nila ito nang sa gayoy maramdaman nila ang mga pagtawag ng gabay ng mutyang kanilang hinahangad. Halos, inabot din sila ng 5 araw kakaramdam hanggang sa natukoy na nila ang eksaktong bundok na kanilang aakyatin. Nang malaman na nila Kaloy ang kanilang pupuntahan, doon na nila pinagplanuhan ang kanilang gagawin. Kinakailangan na nilang lumuwas 1 linggo bago sumapit ang linggo ng Semana Santa nang sa gayoy makapaghanda sila. Inaasahan rin nilang marami silang makakasalubong na nilalang sa bundok na yon, kung kaya't lahat ng kanilang mga gamit ay kanila na ring inihanda. Pagtungtong ng araw ng kanilang pag-alis, maaga pang nilisan nila Kaloy ang kanilang baryo para umakyat ng bundok. Sa pagbagtas nila ng daan, naging maayos naman ang lahat. Bawat isa sa kanila nakakondisyon para maglakad ng milya-milya.
Kinahapunan noong mismong araw na yon, napadpad ang kanilang grupo sa isang lugar na walang katao-tao. Upang makapagpahinga, minabuti nila na doon na muna pansamantala magpalipas ng gabi. Sa isip-isip nila, marami pa naman silang panahon kung kaya't hindi nila kinakailangang magmadali. Habang nagpapahinga ang kanilang grupo, napansin nila ang kagandahan ng lugar sa kabila ng pagbalot dito ng kadiliman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nagdesisyon silang hatiin ang kanilang pangkat sa mga unang magpapahinga at unang magbabantay. Yon ang ginawa nila nang sa gayoy masiguro ang kanilang kaligtasan sa lugar. Halos ilang araw pa lang dinoon ang lumipas, hindi nila maipagkakaila, naghihirap na ang kanilang grupo. Bukod sa nagkakaubusan na sila ng pagkain, may mga pagkakataon ding hindi sila makahanap ng mapagkukunan ng tubig. Dahil dito, nagpasya silang gumawa ng pugad sa paanan ng bundok na kanilang aakyatin, nang sa gayoy hindi na sila pumunta kung saan-saan. Sa kanilang pananatili, doon nila nasilayan ang iilang mga bundok na umaapoy tuwing gabi. Napakalaki ng siga sa tuktok nito pero kinaumagahan, wala naman sila doong nakikitang may sunog na parte. Ang mas ipinagtataka pa nila, lahat ng bundok na nakapaligid sa lugar na kanilang kinaroroonan, walang patid ang pagkakaroon ng apoy. Labis yung nagbibigay palaisipan sa kanilang grupo, gawa ng bakit yung bundok kung saan sila aakyat, wala man lang silang napapansing siga. 2 araw bago sumapit ang Semana Santa, nag-umpisa ng umakyat ang pangkat ni Kaloy. Habang binabagtas nila ang daan, hindi na naging mahirap sa kanilang lampasan ang mga matatarik na daan, gawa ng kokonti na lamang ang gamit na kanilang dala. Naging kampante rin sila sa kanilang pag-akyat, gawa ng tirik pa naman ang araw noong mga oras na yon. Pero sa pagdating ng kanilang grupo sa kalagitnaan nito, nagulat na lamang sila nang marinig nilang sumigaw ang kanilang kasama sa likod na para bang may nangyari dito. Pagsilay nila roon, tumambad yun sa kanilang nasa ilalim na ng bangin at halos hindi na makabangon. Tumarak din sa katawan nito ang iilang piraso ng matatalas na kahoy sa paligid na siya namang nagbigay dito ng hindi maipaliwanag na sakit. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang kasama nila, agad namang humanap ng paraan sila Kaloy para mapuntahan ito. Subalit, nang bababa na sila sa matarik na parte ng kanilang nilalakaran, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng isang lalaking unti-unting lumalapit sa kanilang kasama. Paglalarawan ni Kaloy sa nilalang na yon, may mga puti itong pintas sa katawan at meron itong daladalang sibat. Maitim din ang kulay ng balat nito at mala sa unggoy ang wangis ng pagmumuka nito. Ilang beses din nila yung sinigawang tulungan ng kanilang kasama pero imbis na sumunod yon, ang ginawa nito, pinagsasaksak pa nito ng dala nitong sibat ang kanilang kasama. Makalipas ang ilang minuto, kinaladkad na ng nilalang ang naghihingalo nilang kasama kung saan yun naman ang naging hudyat nila upang mabilisang bumaba ng bundok. Pagdating nila sa ilalim ng bangin, dali-dali naman nilang sinundan ang pinagpasukan nitong lugar kung saan hindi naglaon, tuluyan na yung naglaho sa kanilang paningin. Dahil dito, maigi silang nagmatsyag sa buong paligid. Bagaman hindi nila alam kung saang lugar na sila napadpad, nagpatuloy sila sa kanilang pag-usad upang hanapin ang nawawala nilang kasama. Sa paglubog ng araw, patuloy pa ring naghahanap ang grupo ni Kaloy. Gumawa na rin sila noon ng tig-iisang sulo, nang sa gayoy makapagpatuloy sila sa kabila ng pagbalot ng kadiliman sa buong kalupaan.
Pagpatak ng 7:00 ng gabi, tuluyan na nga silang nakalabas ng bundok. Nang makarating sila sa isang patag na lugar, wala pa rin silang ideya kung saan magsisimula sa paghahanap sa nawawala nilang kasama. Ang tanging pinanghahawakan lamang noon nila Kaloy, hindi pa yun kaanong nakakalayo. Upang masigurong mahanap nila ito, nagdesisyon silang maghiwa-hiwalay. Kampante naman silang gawin ng bagay na yon dahil sa madali nilang masisilayan ang kanilang mga kasama kung nangangailangan nyo ng tulong dahil sa mga dala nitong sulo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, may nasipat si Kaloy na isang masukal na gubat di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Sa puntong yon, lumakas ang kanyang kutob na doon nga nagtatago ang kumuha sa kanilang kasama, kung kaya't ang ginawa niya, agad na niyang tinawag ang mga kaibigan niya. Nang magkasama-sama na sila, dahan-dahan naman nilang nilapitan ang lugar habang patuloy itong pinakikiramdaman. Pagdating nila sa bukana ng gubat, unang tumambad sa kanila ay ang mga manikang gawa sa pinagtagpi-tagping tuyong baging. Sa estado ng mga ito, alam nilang merong gumawa rito. Inaasahan din nilang nagtataglayo ng orasyon buhat sa mga kakaibang presensyang bumabalot sa manikang yon. Kaloy, hindi kaya baryo ng mga mangkukulam ang ating matutuklasan dito? Tingnan mo ang mga manikang yan. Hindi yan pangkaraniwan. Kahit matagal na akong nakakita ng manika ng mangkukulam, nasisiguro kong ibang-iba yan. Wika ng kasama niya. Nang marinig naman ni Kaloy ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad dito na hindi yun rason para iwan na lamang ang kaibigan nila. Kahit ano pa man ang makaharap nila sa lugar na yon, responsibilidad nila ang buhay at kaligtasan nito. Dagdag pa niya na, sa puntong yon, tanging pakikipaglaban lamang hanggang kamatayan ang kinakailangan nilang gawin. Mariin niya ring inilahad sa kanyang mga kasama, pagbabayari nila ang nilalang na dumukot dito. Matapos naman yung marinig ng kanyang grupo, wala naman yung nagawa, kundi ang sumunod sa kanyang nais. Alam ng mga kasama niya na yon ang pinakamagandang gagawin nila. Maya-maya pa, pagpasok nila sa looban ng gubat, una nilang naramdaman ay ang mabibigat na presensyang bumabalot dito. Hindi nila mawari pero ang pakiramdam nila, kakaiba ang presensya sa labas ng gubat kesa sa loob. Gayunpaman, sa kabila ng panganib na kanilang kinakaharap, nagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa hindi naglaon, narating nila ang isang kakaibang sityo na nagsisikumpulan sa pinakadulong parte ng lugar. Ayon kay Kaloy, nang marating nila ang dulong parte nito, doon tumambad sa kanila ang iilang mga kubong walang siga sa loob. Unang tingin nila roon, wala doong namamahay pero habang patagal ng patagal nila yung pinagmamasdan, doon nila nararamdaman ang iilang mga nilalang na nagkukubli sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nakarinig sila ng mga pag-aangil at kasabay nito ang pagsilay nila sa iilang mga taong nasa itaas ng kubo at nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanila. Pagsilay nila sa mga mapupula nitong mga mata, dahan-dahan naman silang napaatras, gawa ng doon nila nawari na hindi lang yon bastang mga mangkukulam. Nasisiguro noon nila Kaloy, aswang ang mga nilalang na yon. Habang umaatras ng umaatras ang kanilang grupo, napapansin naman nila ang dahan-dahang pagpaikot ng mga ito. Maya-maya pa, nang lumiwanag ang buwan sa kanilang kinaroroonan, doon nila nasilayan ang nakakapangilabot na estado ng sityo. Bukod sa mga antigong bahay na nakatirik sa lugar, kitang-kita rin nila ang isang maliit na kanal kung saan doon nila nasipat ang pagdaloy ng pulang likido.
Hindi nila makumpirma kung dugo ba ito pero napakalansa ng amoy ng likidong yon. Pagsilay nila sa pinakagitnang bahagi ng lugar, doon nila nasilayan ang isang butot balat na lalaki na merong daladalang sulo. Paisa-isa nitong sinisindihan ang mga nakapatay na sulo sa paligid hanggang sa hindi naglaon, doon tumambad sa kanila ang kasama nilang nakatali sa kahoy na nakatirik sa pinakagitnang bahagi ng lugar. Dahil sa kanilang mga nasilayan, galit na galit naman nilang kinumpronta ang nilalang. Ilang beses din nilang sinigawan ang kasama nila pero dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo, parang hindi na sila nito naririnig. Ang tanging nagagawa ng kasama nilang yon, pilit na sumipat sa kanila habang patuloy na dumadaloy sa katawan nito ang namumuo na nitong mga dugo. Hindi naglaon, dahan-dahan naman yung yumuko na siya namang labis na ipinag-alala nila Kaloy. Upang mailigtas ito sa lalong madaling panahon, minabuti nilang kausapin ang mga nilalang na sumukol sa kanila. Ayon kay Kaloy, wala naman silang ginagawa sa lugar kung kaya't hindi makatao ang ginawa ng mga ito sa kanilang kasama. Nangako din siyang kalilimutan ang tungkol doon kung ibabalik ito sa kanila ng buhay. Dagdag pa niya na wala siyang galit sa mga ito at hindi rin nila hangad na makipaglaban dito. Subalit, nang marinig yon ng lalaking nagsindi ng mga sulo, tumawa lang naman yon ng malakas habang sumasagot sa kanya ng, "Pasensya na kayo. Pero kapag nakuha na namin ang isang tao, pagmamay-ari na namin ito. Gusto nyo siyang makasama? Bakit hindi nyo siya samahan dito?" Nang marinig naman ni Kaloy ang sinabi ng nilalang na yon, wala na silang nagawa kundi ang humingi ng tulong sa kanilang mga mutya. Nang maramdaman naman yon ng mga nilalang na nakapalibot sa kanila, dahan-dahan naman yung umatras, hudyat na gumagawa na ng hakbang ang kanilang mga kalaban. Sa isang iglap, nang magkaroon ng pagkakataon ang pangkat ni Kaloy na umatake, agad naman nila yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Kahit alam nilang talo sila sa bilang ng mga ito, buong lakas sila roong nakipagbuno hanggang sa dumating ang puntong 3 na sa mga nilalang na yon ang nagawa nilang malagas. Gayunpaman, kahit napatay na nila ang 3 sa mga ito, hindi pa rin sila tumigil sa kadahilanang marami-rami pa ang kanilang lilipulin. Matapos namang masipat ng nilalang nakausap niya na hindi rin naman sila basta-basta, nagdesisyon na yung makipag-isa sa labanan. Ang pakay nito sa kanilang 3, walang iba kundi siya. Pagsilay niya sa nilalang na yun na papasunggab na sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang hinawakan ang tangan niyang ngipin ng kalabaw, sabay salag sa pag-atake nito. Dahil sa kanyang ginawa, umangi lang naman ang nilalang habang pilit na nakikipagbuno sa kanya sa pamamagitan ng lakas. Inakala nitong magagawa nitong matalo ang kanyang ngipin ng kalabaw pero naging bigo ito. Nang magkaroon naman ng pagkakataon si Kaloy na sapaki ng nilalang na yon, buong puwersa naman niya yung ginawa na siyang naging sanhi upang tumilapon ito pabalik sa kinaroroonan ng kanilang kasama. Pagtayo nito sa harapan niya, muli yung sumugod at kasabay nito ang walang habas nitong pag-unday sa kanya gamit ang matatalas nitong mga kuko. Sinubukan naman yung ilaga ni Kaloy pero hindi lahat nakakaya niyang matakasan. Bagaman nagtamo na siya noon ng iilang pinsala, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban alang-alang sa kanyang mga kasama. Lumipas pa ang ilang minuto, ramdam na niya ang panghihina ng katawan niya. Bukod kasi sa pag-atake ng nilalang na yon, marami ring nakikisawsaw sa paglalaban nila.
Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti naman niyang nararamdaman ang paghina ng kanyang mga kasama. Pagsilay niya sa kasama niyang naroon sa kanyang tabi, nasipat niya yung pinagtutulungan ng mga aswang hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung natabunan ng mga nilalang. Pagramdam niyang wala na yung buhay, sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng banta para sa kanilang kaligtasan. Alam ni Kaloy na hindi na maganda ang kanilang sitwasyon, kung kaya't agad naman siyang nag-isip ng paraan para makatakas sa lugar na yon. Habang nakikipaglaban siya, pilit naman siyang umaatras papalayo ng sityo. Kahit man mahirap yung gawin para sa kanya, alam niya sa kanyang sarili na yun na lamang ang nag-iisang pagpipilian niya. Hindi na rin maalis-alis noon sa isipan ni Kaloy na naging padalos-dalos ang kanilang pasya. Maaaring minaliit lang nila masyado ang kakayahan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, kung kaya't hindi nila naisip ang panganib na maidudulot ng kanilang kapangahasan. Sa pagpatak ng 11:00 ng gabi, tanging si Kaloy na lamang ang natitirang nakatayo sa kanyang mga kasama. Yung sitwasyon niya noon, parang mamamatay na. Bukod sa marami na pala siyang pinsala sa katawan, tila bang naghahabol na rin siya ng kanyang hininga. Ang tanging nagbibigay na lamang sa kanya ng lakas ng loob noong mga oras na yon ay ang tangan niyang ngipin ng kalabaw. Makalipas pa ang ilang minuto, napansin na lamang niya ang kaliwa niyang tuhod na nakaluhod na pala. Sinubukan niya pa yung itayo pero masyado yung mabigat. Dahil dito, bakas naman sa mga nilalang na nasa harap niya ang labis na kaligayahan nitong nararamdaman. Paulit-ulit siya nitong tinawanan at kinutya, subalit ni minsan hindi nagpadaig itong si Kaloy. Sa isip-isip niya, mahal siya ng Diyos, kung kaya't gagawa yun ng paraan para mailigtas siya sa tiyak na kapahamakan. Hindi rin siya tumututol kung yun na din ang wakas ng kanyang buhay, alinsunod sa kalooban ng Diyos na kanilang kinikilala. Maya-maya pa, nang akmang kakalas na ang kanyang wisyo sa katawan niya, bigla naman niyang narinig ang pagdagungdong ng lupa. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan ng mga aswang, nasipat niya ang mga itong dahan-dahang umaatras na para bang meron itong nararamdamang kakaiba. Pagsilay niya sa kanyang gilid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang grupo ng mga tikbalang na tumatakbo. Sa puntong yon, naglakas loob na si Kaloy na kumabit rito para lamang makatakas sa lugar. Dahil sa natitirang bisa ng ngipin ng kalabaw, kung kaya't nakaya niya pa rin kumapit sa buhok ng buntot ng tikbalang. Hindi niya na noon iniinda ang pagkakaladkad niya dahil ang importante lamang sa kanya makatakas ng buhay. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagtakbo ng mga ito, dahan-dahan na nga yung naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napansin niyang napakalayo na niya sa bundok na nais nilang akyatin. Bagaman alam niyang ligtas na siya sa mga nilalang na yon, hindi pa rin siya nagpakakampante, lalo pat alam niyang bukod tangi ang kakayahan ng mga aswang. Habang nag-iipon siya ng lakas, pansin na pansin naman niya ang pagkakaroon ng bitak ng mutya ng ngipin ng kalabaw. Inaasahan naman niyang mangyayari ang bagay na yon, lalo pat halos sinagad niya ang kakayahan nitong ibinibigay sa kanya. Kahit papaano, lubos siyang nagpapasalamat dito, gawa ng sa lahat ng kanyang tangang gamit, yun talaga ang nagligtas sa buhay niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na siyang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Habang binabagtas niya ang daan, doon niya napagtanto na ang paglitaw ng mga tikbalang ay kagagawa ng Diyos na kanyang kinikilala. Naniniwala siya, isa yun sa pamamaraan nito para mailigtas siya sa tiyak na panganib. Alam niyo, pinuno, sa loob ng 6 na buwan, nagpalaboy-laboy itong si Kaloy.
Inabot din siya ng 1 taon kakalakbay bago siya tuluyang nakabalik sa kanilang baryo. Sa pagbalik niya sa kanyang pamilya, inakala ng mga itong matagal na siyang patay. Gayunpaman, sa kabila ng mga pangyayaring yon, nagawa pa rin nilang tanggapin ng buo at walang pagdududa itong si Kaloy. Sa paglipas ng mga araw, magmula noong nagkita-kita sila, inilahad niya sa mga ito ang mga nangyari. 1 taon na ang lumipas. Nang marinig naman ng kanyang mga kapatid ang tungkol sa sinapit ng kanyang mga kasama, minabuti nilang wag na yung ipagsabi. Alam naman kasi nilang matagal nang inaasahan ng pamilya ng mga ito na nawala na ang mga taong yon. Pero alam niyo ba, ilang taon man ang lumipas matapos niyang maranasan ng pangyayaring yon, ni minsan hindi nawala sa kanyang isipan ang memorya nila ng mga kasama niya. At ipinakalat niya rin sa kanilang lugar yung nangyari na maling piniling bundok ng mga antingero. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo ba na doon pa lang sa simula, ine-expect ko na ang bubuhay sa kwento natin ay yung tatay ni Kaloy. Kasi kung papansinin ninyo yung simula ng kwento natin, ang angas ng tatay ni Kaloy. Yung tipong kapag bilugan yung buwan o kapag bilog yung buwan, sobrang lakas niya. Tapos nanghaharang pa ng kalabaw. Diba? Para lang kunin yung mutya. Ang tanong ngayon, ilang mutya kaya ng kalabaw yung tinangan ng tatay ni Kaloy? Kasi alam nyo, para sa akin, sa kanya talaga ako nagkaroon ng interes eh. Though okay naman, sobrang ganda naman ang kwento ni Kaloy. Kaso medyo nakakalungkot nga lang talaga. Kasi nga, naubos yung mga kasamahan niya eh. Bakit ba naubos yung mga kasamahan niya? Unang-una, hindi naman sila yung mga klase ng antingero na nakikipagkombate. Parang ang gusto nga lang ni Kaloy, di ba? Parang kukuha lang sila ng mutya na which is ginagawa naman nila every mahal na araw. Pero ang nangyari, yun nga, napasabak sila sa maling pinili nilang bundok. Hindi ko lang alam kung bakit yun yung napiling bundok neto nila Kaloy, no? Kasi parang wala naman din sinabi. Ang hinihintay lang siguro nila, yun nga, yung mga simbolo, mga senyas, o kung anumang magpapahiwatig sa kanila na doon sila kukuha ng mutya. Kaso nga lang, ending, yun, nagkamali sila ng piniling bundok. Ang nangyari, parang kinatay yung 3 niyang kasama. Diba? So medyo nakakalungkot lang yung kwento na to. Pero sana, no, meron tayong kwento tungkol sa tatay ni Kaloy. Kasi ako, naaangasan ako. Alam ko rin, karamihan sa inyo, yun yung inaasahan. Pero overall, okay naman sa akin yung kwento. Maswerte si Kaloy kasi nga dininig ng Diyos kung ano yung dinadasal niya. Parang sa kanilang 4 yata siya yung may pinakamatibay tsaka pinakamalakas ng pananampalataya sa Ama. Kasi isipin ninyo walang nagawa yung mga tinangan nilang mutya. May mga nasaktan man silang aswang pero nalagay sila sa bingit ng kamatayan. Ang ending, tanging Diyos at si Ama lang ang nakapagligtas sa kanya. So, yun yung masasabi ko sa kwento na to. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.